Yo! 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 What's up guys? I'm so excited today kasi mag-unbox na naman tayo ng gadget. Yes! Gadget! So hindi na tayo mahilig sa music, sa sapatos, sa kotse. Mahilig din tayo sa mga ilang-ilang gadgets. So itong nabili ko ay matagal ko nang tina-target to noon pa. So nabili ko to sa isang online shopping store. So na-curious ako kung maganda ba siya o hindi. So nagkaroon ng mga sale. So ngayon lang siya dumating. And I think magagamit ko to sa aking pang-araw-araw or from my work from home task. So ano pa hinihintay natin? Tara, i-unbox na natin yung gadget na sinasabi ko. Let's go! So ito siya. Alam niyo namang lahat kung saan tayo bumibili ng mga kailangan natin, lalo na online. So ganito lang yung package niya. Plastic lang siya eh. Tapos box na agad. So buksan natin. So bago ko buksan yung mga binibili ko, make sure na dinidisinfect muna rin. So ngayon ko lang bubuksan to kasi kanina disinfect ko muna siya, then pinatuyo ko muna. Let's see. So wala siyang mga bubble wrap, just plain plastic. Yan. And guys, so it's a black box. So wala siyang label o kung ano yung product. So baka pag binuksan na natin siya. So guys, tara. First time ko makikita to. Uy! So hindi pala siya ganun binubuksan. So ito na guys. Ooh. Yun. Guys, so this is a Wistino. So nakita nyo, Wistino yung brand niya. So yun nga ba yung tamang pagbigkas sa product na to. Wistino. So may thank you card. Congratulations. At yun! Look oh! Wow! Ooh! Solid man! So guys, binili ko is a portable monitor man. Ayun! Guys, so look! Solid pala nito. Okay, so meron siyang user manual. Then, syempre, meron siyang cable. So meron siyang HDMI. I think this is micro, yung maliit na HDMI. Kinakabit dito. Micro ba tawag doon? Syempre, meron siyang saksakan. And merong USB-C cables. Yan. So pwede siyang ikabit sa mga MacBook. Kung meron kayong USB-C sa computer. And basically, that's it. So guys, wala na nakalagay. Yun lang. At meron pa parang kasamang parang USB-C to USB cable. So guys, ganito lang pala siya. So guys, ang size nga pala nito is 15.6. So yung screen type niya is LED. Screen panel IPS. So 1080p siya. Then dito sa gilid, Type-C. Tsaka HDMI. So andyan siya. And then dito yung parang back menu, tsaka yung headphone. So panalo. Meron din tong speaker sa likod. Nice. So pwede ito sa mga cellphones, pwede ito sa mga PlayStation. And like I said, sa MacBook or mga laptops nyo, pwede nyo siyang ikabit as a secondary monitor. So ano pang hinihintay natin? Excited na akong subukan tong binili kong Wistino 15.6 portable monitor. Let's go! So maganda siya, naka-close din, oh. Para safe na safe. So, teka, itayo muna natin siya. So guys, kanina ko pa pinifigure out kung paano siya itatayo. So ganito lang pala siya. Okay, so nakita ko sa site. So para meron lang siyang stand. Pero pag close mo na siya, ayan. So pwede mo na siyang bitbitin. So ganun lang pala siya. So guys, subukan na natin gamitin. Let's go! So guys, I'm using a MacBook Pro. Then ito try kong ikabit. So meron tayong USB-C. Then laking gulat ko na nag-mirror siya or nagkaroon siya ng extended monitor nang hindi ko pa siya sinasaksak. Siguro kumukuha siya ng power dito. Not sure ah. So pwede pala siyang hindi nakasaksak. So guys, nagbukas na lang ako ng YouTube kasi baka mga-copyright tayo sa videos. And like this, bukas ako ng aking YouTube. Where you are taken care of financially. So skip ads. Yo. So ito yung aking vlog. Extended siya sa monitor. So gawin natin 1080. Itong i-unbox ko today is a classic shoes. Nice. Since palagi tayong hindi nananalo So sa panalo guys. Nike and Adidas. Solid to. Sapatos na to.
So yun nga. Approve. Sali sa raffle. Pero... So guys, hindi siya pwede sa iPhone, pero nagcha-charge lang siya. Nabit ko lang yung aking USB-C. Then nag-charge lang siya. And I think hindi siya mami-mirror sa aking cellphone. So no signal guys. More on charging lang yung aking iPhone. Or baka may kailangan akong bilhin na cable para gumana yung cellphone ko dito sa Wistino portable monitor. So yun nga, hindi nga nakalagay dito. For ordinary Android Apple phones, you need to purchase an additional matching screen cable. Please contact customer service for details. So ito yung mga pwedeng gamitin na mobile phones supported ng Type-C. Unfortunately, Apple may kailangan pang bilhin. So sa mga laptop, ito yung mga supported niya. I think basta may USB-C, we're good to go, man. So guys, titry kong gamitin sa aking PlayStation si Wistino portable monitor. So setup ko muna. Let's go. Okay, so guys, I'm using my PlayStation 4 sa Wistino. So gumagana siya, pero kailangan nakasaksak sa power. Kasi kanina ay gumana pag wala siyang power. So far so good. Ayan yung aking PlayStation. So maganda yung color niya. I'm impressed. Ayan, adjust HDR. So guys, so in-adjust ko muna yung HDR, may nag-prompt So yan, pumasok na siya. So merong speaker naman sa likod. So medyo hindi naman siya ganong kalakasan. Pero pwede na rin pag nagta-travel kayo or pupunta kayo sa mga ibang lugar. PS4 man. So ito yung cable na kasama sa Wistino. Panalo guys. So guys, playing NBA 2K on Wistino portable monitor. Let's go. Pwede. So guys, so marirecommend ko ba itong Wistino 15.6 portable monitor? I said yes, panalo siya kung nag-work from home kayo or kailangan nyo ng isang secondary monitor. Panalo siya guys, hindi na kailangan bumili ng mga mamahaling monitor. So ang range price nitong Wistino is around 5,000 pesos to 6,000 pesos plus. Actually may mabibili kayo ng mga mas matataas pang resolution, 4K, 2K. Pero ako, okay na ako sa 1080p kasi yun lang naman yung kadalasang ginagamit ko or kontento na ako doon sa 1080. So far so good, magamit ko rin itong pan-travel kung nagta-travel kayo madalas. So kung kailangan nyo ng monitor or kung nagdala kayo ng mga console nyo, Nintendo Switch, PlayStation, Xbox, so pwede siya. And sa cellphone, syempre namimili siya ng cellphone like yung sa akin sa iPhone, so kailangan bilhin I think ng accessories bago magamit yung iPhone. Pero sa mga Samsung, basta capable ng USB-C kasi ngayon naman yung mga cellphone ngayon is USB-C na rin yung mga charging. So I think magagamit nyo tong Wistino na to, portable monitor. So panalo siya guys. Madaling bitbitin, meron na rin siyang cover, so madali siyang i-setup, may speaker, hindi nga lang ganun kalakas yung speaker, pero pwede na, not bad. That's it guys. So isang quick look lang guys sa ating Wistino portable monitor. Isang napaka solid din na portable monitor. So first time ko magkaka-portable monitor guys. So madalas kasi monitor ng PC ang binibili ko. So sana tumagal. So since it's from China rin, so I think okay naman siya. And yun nga lang napansin ko sa box is just plain black box. Kasi yung ibang nakikita kong Wistino is color white yung box niya. So ayan ko ba't ganon, pero binili ko naman siya sa flagship store. So siguro ganda yung mga bagong model or let's see. So tingnan natin kung tatagal siya o hindi. So babaltaan ko yun dito sa aking Wistino portable monitor. So kung mabibili nyo siya ng sale, panalo. And kung may mga vouchers kayo, panalo din. Sulit. So guys, maraming salamat. Isang quick look lang dito sa aking portable monitor. Sa lahat ng subscribers na patuloy na nanonood at sumusupport dito sa ating channel, maraming salamat sa inyo man. Salute guys! Like and subscribe kasi meron pa rin tayong online giveaway. So yung mechanics nandun sa description sa baba. Please like my page on Facebook kasi nag-upload ako doon ng mga stories, videos, giveaways at kung ano-ano pa. And please also follow me on Instagram. So same din, nag-upload din ako doon ng mga giveaways, stories at kung ano pa. So sana supportahan nyo ako sa aking mga social media accounts guys. Hanggang sa susunod na video, stay safe, peace. Signing out. Woohoo!